1 Corinthians chapter 15. Shall we stand please? In your 5 Bible, 1297. Now the Bible says in verse number 57, we read two verses this morning, verse 57 and 58. The Bible says, "But thanks be to God, which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord." I repeat that phrase. Always abounding in the work of the Lord. For as much as you know that your labor, our labor, is not in vain in the Lord. Let's bow our head for prayer. Lord, umay kami ken ka, iti daytoy nga agsapa apo. Gatanyan apo nga panakaisagana ti puso mi, iti panagdengeg mi kadagiti saom, kadagiti kankanta apo. Pudno launay apo Dios nga masapul nga agpatpatuloy kami. Taadupay apo Dios dagiti mabalin nga aramiden. Ket Lord, bendisyon am daytoy lesson mi apo, magbalin nga encouragement ken challenge iti biag mi apo. Forgive us our shortcoming, dear Lord. Bless the internet. In Jesus' most precious name. Amen. Please be seated. Now sabi po ng Bible in verse number 57, "But thanks be to God, which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ." So take note, ang Panginoon ang nagbigay ng victory sa atin. Amen? Then in verse number 58, sabi po ng Bible, "Therefore, my beloved brethren, be ye steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord." I repeat, always abounding in the work of the Lord. For as much as you know that your labor is not in vain in the Lord. Now, tanong ko po sa ating lahat, no? Tayo po ba ay nag-a-abound sa gawain ng Diyos? Amen? Nakikita nyo naman mga kapatid na ang ministry, ang Hosanna Ministries mga kapatid ay lumalago. Pero ang tanong, meron ka bang part doon sa paglago ng simbahan? Hello? Now, ang ating lesson ngayon is the secret of a productive Christian life. So ito na po ay marireveal na, hindi na po magiging sikreto po sa atin, no? Amen? Ito po ay ma-reveal na po sa atin, may pakita na sa atin mga kapatid kung ano ang mga bagay-bagay na kung saan tayo po ay magiging productive bilang isang anak ng Diyos. Now, sa totoo lang, tayo po ay productive pagdating sa sanlibutan. Di ba? Nag-e-excel ho tayo sa sanlibutan. But nakakalungkot, pagdating sa gawain ng Panginoon, ay nananatili lamang ho tayo na nanonood sa ginagawa ng Panginoon sa HBBC. Nakaupo lang tayo na walang ginagawa. Amen? So maging hamon sana sa atin itong mga bagay na ito para tayo may part naman, no, sa gawain ng ating Diyos. Lagi naming sinasabi po sa inyo na hindi po naming gawain ito, kundi ito po ay gawain ng Diyos. Kasi sabi ng Bible, abounding in the work of the Lord. Amen? Kung tayo po ay nag-a-abound sa sanlibutan, mga kapatid, sa mga ginagawa natin, dapat mas lalong mag-abound tayo sa paglilingkod natin at sa gawain ng ating Diyos. For as much as you know that your labor, yan ang ating assurance, no? Our labor is not in vain in the Lord. Hindi po sayang ang ating paglilingkod sa Panginoon. Amen? Kung akala natin ay sayang ang paglilingkod sa Panginoon, nagkakamali ho tayo, mga kapatid. Mas sayang pa nga, mga kapatid, yung mga bagay na ginagawa natin sa sanlibutan, mga kapatid, sapagkat yung mga bagay na ganyan, mga bagay na nandyan, mga kapatid, ay permanente lamang, temporary lamang po. No? Pero
ang paglilingkod natin sa ating Diyos, ito po ay permanente. That's why the Bible says, our labor is not in vain in the Lord. So hindi po sayang. Amen? Naintindihan ho ba natin? Now, alam nyo, ang pinaka-foundation po dito is discipline. Naintindihan ho ba natin? Alam nyo, sa totoo lang mga kapatid, tayong mga Pilipino, ito ang kulang sa atin, disiplina. Diba? Kaya na nga namin itinuturo sa inyo bilang isang anak ng Diyos na kung meron man tao na makita ng mga ibang tao na may disiplina ay walang iba kundi ang mga anak ng Diyos. Hello? So, ito po ang magiging foundation natin, discipline. Amen? So, makikita natin ngayon mga kapatid na ang discipline ay magsisilbing instruction sa atin. Pag magkaroon tayo ng disiplina, mga kapatid, uunlad at uunlad ang ating Christian life. Napakasimpleng bagay, mga kapatid, when it comes to discipline sa ating pag-angat sa ating spiritual life, ay yung ating Bible devotion. Diba? Discipline yan sa ating Christian life. Kasi, lagi po naming sinasabi po sa inyo na ito po ay basic. Napakadaling gawin mga kapatid. No? Pero pag pinabayaan natin yung mga basic sa ating buhay mga kapatid, magbibigay yan ng hindi tamang direksyon sa ating buhay. Diba? Like for example, basic itimangan. Pag hindi ka kumain at pupunta ka sa iyong trabaho, diba? Maulaw ka, mahihilo ka mga kapatid. Wala kang strength. Basic lang yan. Diba? Pero pagdating naman sa ating spiritual life, basic yung mga pagbasa ng Bible. Tanong ko sa inyo, nagbasa ba kayo ng Bible? Nag-devotion ba kayo kaninang umaga? Pag hindi nyo ginawa yan mga kapatid, ay malamang mga kapatid, malapit ka nang mag-backslide. Diba? Yan ang magbibigay ng strength sa atin. Hello? So, instruction. Yung discipline, mga kapatid, ay magbibigay ng education sa atin. To develop mentally. Diba? To train us. To teach us so as to make fit. Para tayo maging fitted, mga kapatid, sa gawain ng Panginoon. To equip us for service. To prepare us. To make ready. To put in a proper state of mind. Para pagdating sa gawain ng Panginoon, tama yung estado ng ating isipan. Di ba? So, the difference between discipline and punishment. Punishment is the consequence of what you've done. While discipline is correcting the mistake you do. Kaya nga dito sa ating church, mga kapatid, no? Binibigay po namin kung anong oras tayo pupunta sa church. Diba? Amen? Sapagkat hindi naman ho tama mga kapatid na pupunta na tayo dito mga kapatid. 8 o'clock yung simula ng Sunday School. Saka ka lang pupunta pag 9 o'clock na or 10 o'clock na. Hindi naman ho tama. Kaya ginagawa po namin ito mga kapatid para maging buhay mo na pagdating sa church mga kapatid, 7:50 or 7:30, nandito ka na para ikaw ay masimulan mo ang awitin sa church. Amen? What is spiritual discipline? Spiritual discipline is about shaping your life according to the heart and character and will of God. Sapagkat gusto ng Diyos sa ating buhay mga kapatid na magamit ko tayo ng Diyos. Pero sa mga simpleng bagay na binibigay po namin sa inyo, yan ang magbibigay sa iyo mga kapatid or magmumuld sa iyo para ikaw ay magamit ng Diyos. Amen? Spiritual discipline is about shaping your life according to the heart of God.
not according to your will. Amen? Kung saan-saan kasi mga kapatid, pinapattern natin ang ating buhay. Kaya nagiging ganyan ang ating buhay. Amen? Ang dapat mag-mold sa atin mga kapatid ay ang Diyos at ang Kanyang salita. Amen? Spiritual discipline are habits and practices which we should incorporate into our daily lives. Amen? Yan na po ay magiging buhay mo. Kahit walang nagre-remind sa iyo, yan na po ay naging kaugalian mo na. Ang nakakalungkot minsan sa atin mga kapatid, no? Pinapaalalahanan pa tayo. Yan ang kulang kasi sa atin, no? Kaya nga nagseset kami mga kapatid ng mga time kung saan tayo po ay nandun na dapat. Bakit? Sapagkat pag hindi natin ginawa yan, ipakpakimot yung amin eh. Diba? Naintindihan ba natin? For our physical body, we need exercise and healthy food for a healthy life. Amen? But sad reality is that many Christians are unfit because they are undisciplined. Amen? Paano ka magagamit ng Panginoon mga kapatid? Kung sa mga simpleng bagay pa lang, hindi mo na kayang i-discipline ang iyong sarili. Diba? Undisciplined Christians are weak. Mahina. Yung mga walang disiplinang Kristiyano, yan yung mga Kristiyanong mahina. Amen? Kaya kung meron kang disiplina mga kapatid, ay magiging matibay ka. Magagawa mo yung gusto ng Diyos sa buhay mo. Amen? So, success starts with discipline. Diba? Yung pinuntahan namin doon sa Singapore, mga kapatid, napakadisiplinado ang tao. Kaya nga, napakaganda ang Singapore. Amen? Mag-iwan ka lang ng konting tissue doon sa sasakyan na sinakyan mo, mga kapatid. I-check yan ng driver. Papupulot niya sa iyo. Dito mga kapatid, yung nagiging battle iti, sito, pwede na nating itapon sa mga daan. Walang disiplina. Amen? Kaya bilang isang anak ng Diyos, tayo dapat mga kapatid, ang magpakita ng disiplina. Bakit? Tayo ang malapit sa Diyos, tayo ang naglilingkod sa Diyos, tayo ang nagbabasa ng batas ng Diyos. Amen? Kaya nga sabi po ng Bible, 2 Timothy chapter 3 verse number 16, all Scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Amen? Praise God. Meron tayong salita ng Diyos mga kapatid na nagkukorek sa atin. Nagbibigay ng instruction sa atin mga kapatid para tayo maging matibay sa Panginoon, maglingkod sa Panginoon, at maging right sa Panginoon. Amen? So, the secret of a productive Christian life. Ano po ba ang sikreto, mga kapatid? Kung papaano ho tayo maging productive sa ating paglilingkod sa Panginoon. Ang ibig sabihin ng productive, mga kapatid, ay magiging epektibo ka. Amen? Ang mga iba, mga kapatid, ay hindi na epektibo sa paglilingkod sa Panginoon. Epektibo sa sanlibutan, sapagkat ginagamit ang sanlibutan ang buhay, pero hindi man lang naging aktibo mga kapatid or epektibo sa paglilingkod sa Panginoon sapagkat hindi niya naiintindihan mga kapatid ang layunin niya bilang isang anak ng Diyos. Diba? So the secret of a productive Christian life. First is stay in love with God. Stay in love with God. It's easy to love, but it's hard to stay in love or in love.
Amen? Like for example, tayong may asawa na, mga kapatid. Idi ka barbaro kay pailang agasawa. Or nung nililigawan mo pa lang siya, di ba? Binibigyan mo siya ng Toblerone. Amen? Sapagkat in love ka eh. Amen? Lagi mong sinasabi, I love you. Pero nung nagtagal na kayo, nagkaroon na kayo ng 2 anak, 3 anak, 5, meron pa ba yung mga ganon? I love you. Meron pa ba yung Toblerone, yung gift? Amen? Yan ang pinagkaiba. Dapat everyday tayong in love. Amen? Now, yan ang sikreto, mga kapatid. The secret of a productive Christian life is stay in love with God. Tignan nyo, sa mag-asawa, mga kapatid, kung hindi laging in love yan sa'yo, mga kapatid, no? Anong magiging kapalit kung hindi natin na-maintain yung tayo po ay laging in love sa ating asawa? Hindi nag-iimikan, di ba? Amen? Pag ito prinaktis natin sa ating sarili, sa ating pamilya, mga kapatid, at maging sa Panginoon, na tayo po ay mananatiling in love, lagi sa Diyos, mga kapatid. Yan ang nagpo-force sa atin na magampanan natin at magawa natin, mga kapatid, at maging productive po tayo sa ating paglilingkod sa Diyos. Amen? Napakasimple. Diba? Yung devotion na lang natin, yung Bible reading at personal devotion natin, pagbasa ng Bible at pagbasa ng daily bread, yan ang nagpapakitang isang bagay na in love ka sa Diyos every day. Diba? Nung nga ikaw ay nanliligaw, mga kapatid, no? Every day, binabasa mo yung love letter niya eh. Amen? Bakit? In love ka eh. Kahit hindi mo nakikita, mga kapatid, in love ka doon sa guy na yon, dapat ganyan din sa Diyos. Amen? Hindi nyo ba alam ngayon, mga kapatid, na February, ang sanlibutan, sinasabi nila, love months. Di ba? Oh. Of course, hindi ho tayo naniniwala dyan. Amen? Oh. Kaya alam nyo, sabi ko, nung pumunta kami doon sa jail, alam nyo, sabi ko sa kanila, mahal tayo ng Panginoon, sabi ko. Iba tayo ng kinalalagyan. Ako ay may freedom sa aking sarili. Kayo walang freedom sapagkat nandito kayo. Pero, alam nyo, ang pag-ibig ng Diyos sa akin at ang pag-ibig ng Diyos sa iyo ay parehas ho tayo. Hindi porket ikaw ay nandyan sa bilangguan. Hindi ka na mahal ng Diyos. Mahal ka ng Diyos. At alam nyo, mga kapatid, yung nandun sa harap ko, umiiyak, mga kapatid, na may tao na nagpapadama ng pag-ibig ng Diyos sa kanya. Kaya nga kung minsan, mga kapatid, mas maganda pa nga, mga kapatid, na i-Bible study or preachsan yung mga nandyan sa bilangguan. Sapagkat nakaka-relate sila sa salita ng Panginoon kaysa sa mga tao, mga kapatid. Tayo, na kung minsan, hindi man lang tayo makarelate sa salita ng Diyos. Diba? So, stay in love with God. Na anong sabi ng Bible? Psalm 37, verse 3 and 4. Delight thyself also in the Lord, and He shall give thee the desires of thine heart. Trust in the Lord. Amen? Again, stay in love with God. Mahal niyo ba ang Diyos? Dapat hindi magbabago, mga kapatid, ang inyong pagtingin sa Diyos. Wala nang ibang pinakamataas sa ating sarili kundi ang Diyos. Amen? Wala na po, mga kapatid.
Hindi mas mataas yung mga bagay na nandyan sa sanlibutan or mga profesyon natin, mga kapatid. Hindi po. Mas mataas ang Diyos. Amen? Stay in love with God. Sabi ng Bible, Matthew chapter 22, verse number 36, anong sabi niya po doon? Thou shalt love the Lord. Amen? With all thine heart, with all thy soul, with all thy mind. Amen? Alam niyo kung bakit sinabi dyan sa Bible, mga kapatid, na mahalin mo ang Diyos ng buong puso mo? Sapagkat ang puso, mga kapatid, yan talaga ang buhay mo eh. Amen? Sabi ko nga lagi, pwede kang mabuhay na kahit wala kang paa. Pwede kang mabuhay kahit wala kang mata. Pero hindi ka pwedeng mabuhay, mga kapatid, kung wala kang puso. Amen? Ang hinihingi ng Diyos sa atin, mga kapatid, ay yung ating puso. Thou shalt love the Lord. Amen? Thy God with all thine heart. Kailangan walang kahati ang Diyos sa puso mo. Amen? Siya dapat, mga kapatid, ang nangunguna sa lahat ng bagay. Siya ang kailangan maitaas sa ating buhay. Ang Diyos. Mawala mo man lahat, mga kapatid, wag lang ang Diyos. Because God is the source of every kind of blessing. Amen? Mawala mo man ang mga kaibigan mo na nagpapalayo sa iyo, mga kapatid. Pag hindi mo mawala ang Panginoon, ang Diyos ang magbibigay sa iyo ng tapat mong barkada. Na hindi magpapalayo sa iyo sa Panginoon. Mawala mo man lahat ang kayamanan mo, wag lang ang Diyos, mga kapatid. Diba? Tingnan niyo si Job. Nawala niya lahat. Pero hindi niya kayang iwanan ang Diyos. Na kahit nawala na sa kanya lahat, mga kapatid, mga anak niya, mga kayamanan niya, lahat. Amen? Pero hindi niya binitawan ang Diyos. Sapagkat alam niya, mga kapatid, na pwedeng palitan ng Diyos ang mga bagay na nawala sa kanya. Amen? Pero pag mawala mo ang Diyos at ikip mo yung mga kaibigan mo na nagpapalayo sa iyo sa Panginoon, mawawala mo lahat. Amen? Kaya nga, ina-encourage ko po kayo, mga kapatid, that stay in love with God. Amen? Mananatili tayo sa ating pag-ibig sa Diyos. Mahalin natin ang Diyos ng buong puso natin. Amen? Secondly, the secret of a productive Christian life. Secondly, eliminate childish attitude. Anong ibig sabihin yan? Tanggalin ang mga bagay, mga kapatid, sa ating buhay na hindi nakaka-please sa Panginoon. Dagitay ubing-ubing aramid. Amen? Anong sabi ng Bible? 1 Corinthians chapter 13, verse number 11. Sabi po ng Bible, 1 Corinthians chapter 13, verse number 11. When I was a child, I spake as a child. I understood as a child. Amen? But when I become a man, I put away childish things. Hello? I put away childish things. Hindi na ho tayo bata, mga kapatid. Lalong-lalo na ho tayong matagal ng Kristiyano. Hindi na ho kayo bata. Amen? Nag-preach lang ng pastor ng vices, mga kapatid. Na-open ka na? Hindi ka lang binisita ng pastor, mga kapatid, or mga kapwa mong workers, mga kapatid. Mag-backslide ka na? Amen? Ayaw mo lang, mga kapatid, ng role sa church na 8 o'clock yung Sunday school, dapat nandun ka na 7:50. Ayaw mo yung ganon?
Amen? Eliminate childish attitude. Yung mga bagay na hindi nakaka-please sa Panginoon, tanggalin natin sapagkat yan yung mga nagpapabigat sa atin kung bakit hindi tayo lumago at magamit ng Diyos. Amen? Tanggalin na natin. Awan ko man kakabsat, amuyo. Lagi namin sinasabi sa inyo, ang gawain ng Diyos sa HBBC, mga kabatid, ay makikita nyo man naman, permiti pa nag-grow na. Lumalago. Tayo pang nagkritik, mga kapatid, nagkwe-question. Tayo naman yung walang naiambag sa gawain ng Diyos. Amen? Dapat isipin nyo yan. Dapat sana kami mga kapatid, da kami timangted, uwan na makaibaga kaabsat nga, nauma kami. Diba? Bakit? Nakikita nyo naman, ang dami naming ginagawa para sa Panginoon. Kayo, meron bang ginagawa para sa Diyos? Amen? Kaya, kung ayaw natin, mga kapatid, yung mga bagay-bagay na yan, vices, ayaw nating maturuan, ayaw natin yung giving, mga kapatid, tayo, tignan nyo. Ito sasabihin ko na naman sa inyo, mga kapatid, no? Kung ayaw nyo, apat yung pintuan ng church, oh. 1, 2, 3, 4. Amen? 4 yan. Kung ayaw nyo, di wag. Amen? Pero ang pinapakita lang namin dito, mga kapatid, ay matuto tayo na tayo po ay mag-mature para tayo magamit ng Diyos. Kaya nga ito, sinasabi po namin na tanggalin na yung mga bagay na gawain ng isang bata. Amen? Hindi ka lang napansin, mga kapatid. Agpauyukan. Amen? Ginagawa naman namin lahat, mga kapatid, para magawa namin at maibigay po namin sa inyo. Pero, tanong, iniintindi nyo rin ba kami? Sarili mo lang ang iniintindi mo eh. Di ba? Nasasaktan ka na. Kami, hindi ba nasasaktan? Amen? Hindi po kami si Superman na hindi na kami masasaktan. Tulad nyo din. Kung meron kayong mga discouragement sa buhay, meron din kaming mga discouragement sa buhay. Kung may mga problema kayo, kung may mga pangangailangan kayo, meron din kaming ganyan. Amen? Ganun po, mga kapatid. Pag oras na may kailangan kami, may problema kami, mga kapatid, kinukumusta nyo ba kami? Pinag-pray nyo ba kami? Kayo, mga kapatid, kung may mga kailangan kayo, pag may problema kayo, lumalapit kayo sa amin, mga kapatid. Kayo, iniintindi nyo ba kami? Di ba? Eliminate childish attitude. Mga kapatid, ito na yung panahon na tayo lumago. Ang dami po, napakalaki po, mga kapatid, ang gawain ng Panginoon. Gawin na natin ang kalooban ng Diyos. Wala na sana, mga kapatid, yung mga bagay na makakasira ng ating paglilingkod sa Panginoon. Malapit na ang pagbalik ng ating Panginoong Hesus. Yun pa yung mga childish attitude ang ating inintindi. Intindihin na natin, mga kapatid, at gawin na natin ang gusto at kalooban at gawain ng Diyos. Amen? Yan po, mga kapatid, eliminate childish attitude. There are many kinds of problem out there. If you are planning to be fruitful, you need to do the best you can to eliminate the problems. Amen? Katulad ng isang halaman na kamote, mga kapatid. Kung gusto mo na maging fruitful siya, mga kapatid, tanggalin mo yung mga sagabal na damo sa kanya. Diba? Ganyan din sa atin. Tanggalin natin yung mga
makakapagbigay ng kabigatan, burden sa atin, sa ating paglilingkod sa Diyos. Ang nakakalungkot, hinahayaan natin mga kapatid, na lumaki yung mga barriers natin sa paglilingkod sa Panginoon kaysa sa ating pananampalataya. Kaya kung minsan, puro question tayo, di ba? Eliminate childish attitude. Na tulad ng isang bata mga kapatid, meron pong tatlong kailangan ma-build sa isang bata. Katulad yung verse na pinakita ko po sa inyo, yung kanyang speech. Di ba? Kaya nga, pag ikaw kinausap mo ang bata, hamo nga kasarita iso na nga ubing-ubing. Amen? Hindi yung sasabihin mo, anak, mangankan, kunam kumakakabsat, kumain ka na, daddo mga parents, anak, yam-yam na. Am-am. Diba? Kasano na nga ma-practice ti ibagana kaabsat, panagsauna. Nukas jayti, panang krato, panang crane tayo. Amen? Sabi nga ni Ninong Dino kagabi, mga kapatid, tapnon napintas si panangip, kas na agbasat Bible, kakabsat, agbasat Bible nga piksaan na. Hanla nga dito, nga dumangamin ka, agbasbasat iti Bible, nga jelang matatayo. Diba? Basahin tayo ti Bible nga hanlang, jay matatayo kakabsat. No diket, usarin tayo, jay ngiwat tayo. Amen? Yan ang kailangan ma-build sa isang bata. Alam ko naman mga kapatid, no? Tayo, matagal na tayong Kristiyano. Amen? Dapat alam na natin ang ating sinasabi. Dapat ang lalabas sa ating mga bunganga, sabi nga ng Bible, may grace, may biyaya ang Diyos. Kailangan magkaroon ng encouragement lahat, mga kapatid, yung mga lalabas sa ating bunganga. Understanding. Diba? Kasi ang bata, mga kapatid, wala pang understanding yan eh. Kaya, tignan nyo yung bata. Pag meron siyang bagay na nakikita, gusto niya kunin. Diba? Gusto niyang kunin. Kaya, kailangan yan, mga kapatid. And thought. Diba? Yung kanyang isip. So, 3 things to build into a child is faith, understanding, at yung kanyang pag-iisip. Ganyan din sa atin. Yan ang mga bagay na ma-build sa atin. So, the higher you climb for maturity, the lesser your wants, your demands, and desire for personal satisfaction. And number 3, the secret of a productive Christian life, prepare for pruning. Amen? Prepare for pruning. Hello? Anong ibig sabihin yan, mga kapatid? Isagana tayo ang ating sarili, mga kapatid, sapagkat may mga bagay na pwedeng tanggalin ang Diyos sa atin para tayo maging fruitful sa Diyos. Pruning involves cutting of the dead branches to follow a form of more fruitful growth. So how does God prune us? He uses problem, pressures, and people. Because God is more concerned with your holiness than with your happiness. He is more concerned with your character than your comfort. Prepare for pruning. Number 4, the secret of a productive Christian life, wait for the harvest. Amen? If we want our life to be fruitful, we must also wait for the harvest time. Amen? The Bible says, anong sabi niya? Galatians chapter 6, verse number 9, let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. Amen? Gawa lang tayo ng gawa para sa Diyos. Makikita natin yung bunga. Amen? Maghintay lang tayo. We believe, mga kapatid, hana tayo nga paayon iti Diyos. I will never leave you nor forsake you. Amen? So, thank you and God bless us all.